Di
Orang bos bakal kailangan gimana kung kaitan. Doon ako kasi kailangan ko lang hindi kaya Itu kami ilacak, naman kami malipagpili, inilah kurayang, maka kuyano kan tero kaya panitang pinawang, nagpos na kababang. Shoutout kalian. Marayang pamat-patok to.
Ay, makayok, makayok. Lalala. Lalaliman, dia malapin Simon. Lawang deh, lawang udah. Lawangnya. Si Mordan ang pupok kita ini. Tak orai halu. Aiman kau bagi mo kung ano biya. Dasol ito. Ikaw ay ako raon magamo-kamon. Biya ilong tunyo. Ilong tunyo. Takawak. Ilsa kaya naroe, pamugat na kong sayan, marunod hantayan, matumali labayan. Karantang kulewa na isampay pagkagayan. Sumayan na kautuloy niliyak ko biya, simpag mata mo yan, biya na simpag mata mo yan, hindi nalalal. Wala ko tataklayan, biya ikong ko yan. Dapat tuntut Kawan, asal otomatis sedang diklas. Ada
Pangkitain mga kapong malimang kikiling-kilongin na wala mong bawat tapisa. Huwag lumakpusin muli. Lili, nalalal. Yang init pa. Mataon na naman sa daan, inis pamarapa. Inis pamarapa. Akan ikawin kawaon, pangbanaway noon. Akan ikawin kawaon ay tumot. Sintuon sa baranda, kaman inag-isak. Umaya naman kasi-kasi. Pamuntang maasa ni Pao. Ibalik kay bukas na! Ibalik kay bukas na biyanin! Pag ikaw ipaglasa! Yeah! Nakatayo ba? Nakalimag ko para magpapasok na yung mapasok. Kamuli umingin. Bakti kamarin dari kita kanina naasain at salin sumalinakan inasahan ni mahalin paitaan takaw galing pagdoon na nawin pang magaway piya pangantin lelele lalalal lelele lalalal pagpawayo rin pangantin nainu-inu Malakatay mo ba? wala amal ka rin dia nainu-inu sok pa ba yun nakapagyaw na mas Namaya-maya naman kamula. Mamaya-maya si Balikan Magkabihis na lang mo! Pagtay mamon ang imuyat mo! Itay sa ang pangulumina o ibang panado! Aso mo ko kay umangkang nyo sa unuin! Lalalan! Katay mamon mo kato'y puno lumahanin ka! Lalalan! Kaulit ko ng pila Ikaw ang teacher ko raya. Ako sa mat
Lelele, lalalal, lalalal, lelele, lalalal. Kaya tapos na ang panik mo. Agawas ko sila ng katas-kasa. Magpista na ako sa kanya kung ka nakapagkaman. Pagkusin na nila, iniliyaw ang lawang. Ano magalay na kinulang. Kay makon na niyo kasa, sumay ikaw miyamaran. Dili, nanalan. Dili, nanalan. Sumay ikaw miyamaran. Yung pinalisan na kumanoon ay ganyan. Dili, nanalan. Magtatabok si bayan. Ako rin po. Ako tayo, mamor. Wala na kung sulot sino yan. Saka muna kami. Ako piyarin lang ulang mo ay maning ulang mo. La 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 la. Asubuhin ako ulit pangilan mo. La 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 la. Way sa dami lang magpasubang ka na. Sinil naglampu-lampu. Tihog pagkauka ko. Magkawala na suko. Pagday mahod na kita mag-usa. Magdiyaon mahluman ko. Lele, lalalal. Lalalalalal. Lele, lalalal. Tagos ka upo. Sari na sila. Survey tayo ako na lang sa Iyak ko, Mari. Ay pagkakamay na Yorme na, yari ang katauran, ay mga niyayan, o dadaran. Mga kaon-kaon mo ang impya ko sa harmara. Kakati ko ba? Magkao. Ismael pa. Yung isang kanukong ko may babay. Pag-ibang lumang-pulang ko. O pagka-uka ko. Karo kita masuko. Bang kitain masuko raw na kamak tinaroon hatamo. Lelele lalalal. Lelele lalalal. Magdaga ko tumit piyas. Ako magbog mo, ang labor tayo mangon. Kumawon magpakan
Ikaw, malungay ipamaadlaw. Ipamayan ko. Mayroon na ako, kailangan ako. Basta mainip, mananamit ka, kasi sila rin makinig ako. Akan pangadlaw ka Obama, malungay pangadlaw. Suyan tanah kawin, magkaday marayaw. Magkaday marayaw, tanga matay, magtatabo sa anaw. Lili, lalalal, lalalal, nung bawat inakaw. Imol, ayaw na. Pag nag-enjoy mo na, naman pa mag-enjoy namin na. Makain na. Magtungod pangaran ko, nakukya hindi mo. Kung hindi plano mag-enjoy sa bayan mo, ay di na magalimo. Pagkakisara mo mag-enjoy, pagkaining kabayaan mo. Nakamato yung tapusan ako. Yan ko ay nasa saurayan na ako basta ikaw. Yan ko ay nasa saw, magaluloy daw. Kago ibyan ko, kusa na ko, magkabusa na ko. Huwag kau sinlapang kumihayin ibigayat mo. Walang kau nakabisto lumawog ni sakto. Sampai pa sumusunod. Ulang pag kita makakatulak na mo, magdangam kau piyuto. Ay tagaw tumaran, iniin ka maksura na nina ay man kau amingan. Pagkakatakuran, kung pamisan karu-karu ada, atas kau pagtuyuan. Kung kau haingat dan magdangam kau piyuto iman biyan. Makasok kita bisa Inayaw. jaga mo ng kameras. Mga kuwadas mo, turin ikaw.
marahugaw ng sige ko mahugaw. Pagkawatas na maradong binari kita makapagpiting marayaw. Sampai naglakan taon ng puasa sa lockdown. Pag di mo kita kagan pagkauli, suwi tapapatan ay
Di mayaw kalasan, kau di manghut kalasan. Di ang kalayuan, kau asal yang tutuan. Bahkan hamura apa ngayon, bayarin utang. Nah, itus kamu. Nakasarak-sarak kamu. Bakmat na hati. Saya